iluluto naman po natin ngayon ay tinolang manok. Ito po ang mga sahog na ating tinola, medium size na manok, isang sayote, sibuyas, luya. Itong luya na to ganitong kalaki ho ito. Hiniwa-hiwa ko lang. Okay? Igigisa po natin ang ating manok sa sibuyas, luya at bawang. Inuuna ko hong ilagay ang luya. Medyo tutustaduhin lang po natin ang luya. Susunod natin ilalagay ang sibuyas. Huli ko pong ilalagay ang bawang dahil ito'y tostado na. Luto na rin ito. Kaya sa huli ko na lang inilalagay. Lalagyan po natin ng isang kutsarang patis. Tapos ay ilalagay na natin ang ating manok. Mahili lang po ng ganyan. Tapos po, lagyan nyo lang po siya ng kaunting tubig. Kahit na mga 1/4 cup. Konti lang po. Ganyan. Hayaan nyo po siyang kumulo ng mga 5 minutes para kumatas yung manok. Habang kumukulo siya, takpan nyo muna. After 5 minutes, ayan, makita nyo medyo kumatas na yung manok. Ngayon, lagyan nyo na siya ng sabaw. Nasa sa inyo kung gano'ng karami ang gusto nyong isabaw. Ang ginagawa ko, halos lubog ang manok. Ngayon, pakuluan nyo uli ito ng another 10 minutes. After 10 minutes, buksan nyo at hanggat maaari, bawasan nyo siya ng mantika. Dahil kumatas yung mantika ng manok, na mantika kasi yun para mas maganda lasa at hindi nakakaumay. Kahit na ganyan, sagapin nyo lang yung excess na mantika sa ibabaw. Makikita nyo, napakarami yung mantika natanggal ko. Ngayon, pagkaalis ng mantika, pwede nyo na ihulog ang sayote. Pwede nyo ihulog ang sayote at pakuluan nyo uli ng another 5 minutes. After 5 minutes, pwede nyo nang ilagay ang malunggay. Kung napapansin nyo, marami akong maglagay ng malunggay kasi meron kaming tanim dito, kanya marami. Kasi kung bibili kayo sa palengke, yung isang tali, konting-konti lang yon. Pero okay lang, kung meron kayong tanim, kahit lagyan nyo maraming malunggay, hindi problema yun dahil hindi naman pumapaitan sa baw. Kahit maraming malunggay kayo ilagay. Mas healthy pa. Medyo haluin nyo lang siya para mapunta sa ilalim. At ngayon, titikman nyo rin para alam nyo kung anong lasa ng sabaw. Kung matabang at lagyan siyang kalahating kutsaritang asin. Yan, luto na po ang ating tinola. It's good. Hanggang sa muli uli at maraming salamat sa inyong panonood.